Hello mga kapors, ito po si Hana. Okay, ayan o, nangungulit yun. Ayan. O, kung naalala niyo si Balno po, nanakaw po kasi yung aso natin eh. Okay. Ayan o. Babae po siya kaya Hana ha. Naglalaro po kami. Exercise po niya yan. Okay. Ayan. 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 Nagpapayabang siya eh. Tali niya po yan eh. Kaya nagagalit po siya. Pag lumalabas po kami yan ang ginagamit namin. Yan. Kaya nagagalit siya. Pero nag-i-enjoy naman po siya. Hindi naman mo niya naninira. Gusto lang niya kong laruin. Yan. Yan, nagpapayabang. Nagpapakita pa. Ikot-ikot siya. Yan, mas maliksi po siya kaysa kay Bal. Yan, as may cutie-cutie siya. Ayun din yan na. Ngayon naman yung sinturod ko. Yan. Dalawa yan linalaro niya eh. Yan. Ganun po kami kasaya dito. Siya po yung kalaro ko. Yan. Yan ang mangungulit naman sa akin. Ayan o. Oh. Yan. Ayan, di siya titigil talaga eh. Oy, kaliligo mo lang, bakit ka ganyan? Oo. Yan, nagyayabang-yabang. Tsaka takot po sa kanya ang daga. Linalabanin niya po yung daga. Yan. Kaya habol-habol. Naglalaro po kami. So hanggang dito na lang mga kapars. Magagandang gabi. God bless us all.